Okay guys, ito ng ating finished product. Ah, diba? Malawang patanga. Pag kunti, hindi na magkasigaw eh. Isigawin muna natin yung pang-saw natin sa labong at sa saluyo. Nakasarapan yung ating tilapia. What's up mga dragon? Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. So ngayong araw, ito pa rin. Patanga pa rin. Patanga pa rin kasi, di ba nga umulan ng umulan, so hindi kami nakapaglagay ng patanga. Ito yung time na nandyan yung mga isda dahil gutom na gutom sila. Eh gutom din tayo, di ba? Eh gutom din kami. Walang pambili. Walang pambili ng ulam. So samantalahin natin yung kanilang kanilang kagutuman. Yung Para kanilang mahuli na natin lahat. Ano ba yan? Yung samantalahin natin yung yung pagdayo nila dito kasi naghahanap yan sila ng pagkain. So, ayun. Ngayon naman is maglalagay tayo ulit ng patanga. Try natin ulit kung maraming mahuli. Marami yan, tiwala lang. Oo. Sa mga nagko-comment kasi guys, may nabasa kami nag-comment na hindi daw totoo, nilagay lang daw namin. Kung pwede lang namin itong dire-diretsuhin para makita nyo lahat, pero masyadong mahaba. Kasi iiwanan namin siya dyan, hindi namin siya pwedeng bantayan ng ilang oras. Takot Ganon. silang, walang maingay. Takot silang magpapit. Oo, kasi pag may taong nakabantay dyan, iilap yung isda. So, tara guys ulit, let's go. Tara na dito. Siyempre, ilagay natin ulit yung ating mahiwagang. Paano wala pang kasi? Hindi ay. Dagdagan mo pante. Di ba dito sa daanan niya meron din? Ilagay na lang dito ngayon. Ano ba yan? Sa daanan niya pa. Pwede matiluta dito. Kayo mag-show. Then mamaya Ali, punudan. Dito sa bahay, kunti lang dyan sa may quad. Dyan na sila yan magtambay, dyan sa daan. Walang tiwala si Kuya Dan sa atin. Samahan ko ngayon mangin, baka wala namang mahuli. So yun guys, habang ilalagay natin ito doon, gagawa pa tayo ng isang patanga para dalawa na. Then after natin siyang gawin, nilagay ulit natin sa bandang dulo. Pag maraming huli, benta natin. Anong tawag na doon pag dalawa ng patanga? Tanga-tanga. Hindi natin kayang ubusin kung marami. O kailangan na natin ibigay natin ibigay. Araw, matik yan eh. Ikaw magkabit eh, para sigurado. May rabong daw siya kinuha tsaka sa saluyo. Daw na yung saluyo. Maganda pa. Kuya Dan, may nag-comment. Ay, nilagay lang daw natin yung mga isda doon. Hindi daw totoo yung ginawa natin. Tagal ng panahon akong nagapatanga. Malapit nang maging tanga talaga. Sabi niya, wag niyo kaming pinagluloko ko na. Siya magpunta dito, oh. Kaya nga. Nalaman niya. Gawin natin yung isa habang inapakat to. Kuha muna akong saluyot eh. Oh, para may pananghalian. Magkurang sa luyot eh. Oo eh. Ingat-ingat kayo ngayon sa mga daan. Kung nagkalat ng mga ahas. Kadaming ahas. Saan? May nakita ka naman? Uy! Kay friend may nakita na Yun nga naman. doon kami kahapon. Bukod pa yun. Kanina nagpandaw siya ng silo niya. Mayroon na naman. Nagabilad dyan sila. Oo, maglawas at mag-init. Ayun na siya! Nakatingin ako dito. May biklat daw dito eh. Pagkawa namin dun kapon, kubra pala nakuha niya. Ngayon na yung sa kangkungan, nagkukutsong ako na yun. Kung sino ka mang nag-comment ka, panoodin mo. Hila ng gulok na. Alam yung kwan yan si Kuya Dan. Diyan na naglaki. Sa patanga. Ngayon ang bulong na. Kilalang ano yan. Kitang-kita niya na nga. Nagkakabi. Patanga king. Mababaw. Man. Diyan o. Diyan ay. Maagos dyan. Mas mababaw na naman dyan. Mag-abot kayo sa pananghalian o hapunan na. Ngayon ang bulong na daan. Kurang.
Oh, doon na lang. Dati. Pagagos hindi. Sa taas? Pangit. Ayun mga pala. Pag wala ka, sigurado nandiyan na lang yan. Pangit ang ano. Pwesto. Ito. Doon tayo sa dati. Lipat. Na, istiting ko na. Malamang pag kayo nagkabit dyan, dito na. Dito na, pwede na yan. Ay, nako. Pangin, nalulumag na ako na eh, bulaw. Magawa ko naman dito to. Tingnan natin kung magkain. Daming malilito. Nagimugod ka na. Tay, hutay na ako. Hindi ko na Ano mapalagay. makita dyan? Magkain. Andito na tayo, magkain. Mapansin mo na maraming ano dito, maraming isda dahil yung mga dahon ng kangkong, oh yan oh, mga halos nakakalbo na. Kinakain kasi nila yun. Kalbo ito mamaya. May ilang tanghali. Gawin nyo na. Sigurado yan. Oo. Takot na naman ulit. Set. Pagpupunan. Oo ah. Kahit lagyan mo kasi yan ng camera na underwater, ano yan ay Sa malabo. bahay may kwan. Doon sa bahay, binigay ni Tadyang. Supot. Supot na. Oo. Isupot ko yung cellphone ko dyan sa labo. Oo. Parang nalaga na rin itong nilagay yung kangkong na ito. Dito kaya, baka marami rin dito. Nagala mo yun. So, ay parang maganda dito maglagay. Kaya lang ano dito kasi hapon na nainitan. Ang ganda kasi yan sila nagkakain. Pag ano, mainit. Init. Okay, ito na ang ating ano, isang patanga ulit. Gagawin natin yan ngayon para magamit na natin para dalawa ng ating patanga. Mahal din palang isang ano nito. Magkano nga isang ang tawag dito? 120 lang ate pa yung unang bilhin natin tag 90 lang. 120. Sa iba-ibang doon sa Alcon sa palengke ang mura. Ilang kwan ba yan? 3 metro to, no? 3 metro. Yan, sa mga gustong magpaturo, sa amin kayo magpaturo. Kasi nakita nila kami nung nakaraan. Tanda, sino daw yung marunong gumagawa nito daan, magpagawa din. May bilang pala yan. Ganun din kalagay? Yung 3 metro guys, bali isang patanga na ang magagawa niyan. Ang bili namin dyan, 120 Yung metro. ang isang metro. Nagmahal na ngayon kasi nga maraming nagabili. Yung unang binili namin, yung ginagamit namin ngayon, 90 pesos ang isang metro. Nag-increase sila ng 30 pesos. Yan. Kaya kailangan mag-increase din ng ulay. Kaya dapat 10 kilo na. Matik yan guys, pag naayos yan ngayon, ipakat na rin natin yan mamaya. Talagang marami, no? Oo. Anong size ba nito Kuya Dan? Kasi 'di ba iba-ibang size, baka may magtanong. Basta ang palatandaan ko yung magpasok tong Oo, dalawang daliri. basta nagpasok yung 2 daliri nyo guys, ayan yung pang ano, pang patanga yan. Pero pwede rin namang maliit, di ba, daan? Oo, pero ano, ilang sila nga mapasok dahil Masyadong makita nila. masyadong ano rin sa kanila Pansinin. pansinin nila. Live na live siguro. Si Anod, gusto niya nga hiramin yung patanga natin. Sabi niya, oh, pag hindi nyo nga gamitin, hiramin ko muna. Magpasok din siguro. Saan mo ilagay ay? Doon sa ginapaglagyan nyo. Kanano? Hingkit sa nahuli. Kaya kapag nakapandaw ka dito guys, ng mga ano, 3 kilo, bawi mo na rin yung ano, ginastos mo sa ano, patanga. Dito. Ano bang tawag dito? Chicken wire? Chicken wire. Bilang. Ilan bilang na? Yung 35. 35 yung pinakailalim niya. Kasi din sa ibabaw eh. Oo nga. 35. Tigti 35 na ganito. One, two, three, four.
Kalito nga minsan, makalimutan mo minsan, ulit ka na naman. Kasi yan ang ipupulupot nyo. Kung ganito, o wala. Kailangan may pasobrang ganito. Oo, kaya ginatabasan. Kailangan meron niyang parang tinikkasinaan para. Yan ang ipulupot mo, yan ang magpatibay. Sa Tanyag ang maraming ganito, katanga. Oo, halos. Marami sigurong gapatanga dun sa ano. Pinagkuha natin Yun, ng doon din ano. ang patangahan. Okay yan. Yan. Yan ka muna. Babaw ka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yan, sa 17 lang. O yan, 17 at kalahati. 17 at kalahati. O dito, tanda mo. Dito sa ano, isod mo na yung daliri mo. Ito siya, ayun ang gitna. Ito yung gitna. Yan. 21. So, sa 11. 20 at kalahati. Ay, 10 at kalahati. Yan ang sentro ng butas niya. Yan ang sentro ng butas niya. Kala ko pisok pa lang ng pisok sa buta. Hindi nayag bilang na. Ilak na. Ayan na ang pang ano niya. Pang kapit. Nabitawan Dalawa mo na dito, dyan. Jay. Ay! Ah, Yung hangganan niyan dito. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. dito 18. 17 yan? 17 at kalahati. Dito nga, sa gitna nito. Malayo. Ito lang yung likod niya dito. 17. Ito. 17. Ito yung gitna. Natusok yung mata mo dyan, oh. Lapak, para hindi mahirap. Ka-square yan eh. Ito dito. Yan. Kaya lang ito ang tignan nyo. Itong ano niya. Kung ito ay, kung itong ipupulupot mo na to, oh, dapat pa ganun pababa. Kasi pag ganyan yan, matanggal ang hinang niya, masira. Hindi ko yung, okay, ito yung kung galing dyan, dapat pa ganyan. Pakabila. Ganyan. Ito naman ay ganyan. Pasok. Sa loob siya. Yan. Yan. Hindi mo kaya. Salubungin mo dyan, Jay. Ito rin sa'yo. Kung ano yan. 1, 2, 3, 4. 4. Bilang ka na lang dyan. Baka hindi magkasalungat tayo dyan. Baka nasobrahan siya ng isa. Pag salubong nyo na, hindi man magsabat yung gunting natin. Puta eh. Oo, dalawa. Ay, Jay, andyan na sa ate Jay, hindi ka pa nakaalis. Lisinit lang mo dito sa may butas niya. Diyan ang talin yan, banda. Yun ang... Baka dyan ka kasi sa may tulay. Oo eh. Dun eh sa may butas. Ganda sana dito yung gunting pala doon sa inyo eh. Ang ending si Kuya Dan lang din. Pinagpawisan ako katitingin kay Gigi. Nako, hindi kayo nagkuhan. Nagsabat. Oh. Grade 6 na yung nagbilang.
Ayun na pang aray. Sana kalungan eh. Ganyan na lang. Baka ang magpasok dyan, ano, buhaya. Pag ganyan kalaki yung patanga natin. Ano ba? Uy. Ay, itong ano, hindi pa na tulan. Hindi pa naman ang importante. Pamasukan. Ano siya? May kwarto na si DJ. Hintay na lang si Ango. Hindi mag-awi daw. May pangalan pa reveal ka, ha? Bayag-bayag. Hindi mag-awi. Para hindi na sila mahirapan magtanong kung sino, Gino. Ang pangalan. Ganon din eh. Isaw lang isaw. Ano kaya kung dalawang kwarto na ilagay mo? Oh, di wala nang pamasukan. Wala nang pang. Dito sila magdano. Parang isang ganyan ulit. Na magkaharapan. Pag wala kasing ganito, pag may nakapasok na, yung gustong magpasok, lalo kung malaki na yung nauna, Hindi makapasok na. hindi makapasok na iba, bulabulin niya. Pero kung nakapasok mo siya dyan, hindi siya makaisturbo sa magpasok. Takit-takitin niya pa eh, dito. Dito sa kwarto. Dito madami ditong Kayo. tangko. Dito tayo. Dito tayo sa kwarto. Halika rito. Maya-maya na namin pandawin yung patanga. Para makaano pa. Ay, makaano. Marami pang magpasok. Maaga pa naman. Aga pa. Dali lang maging ano. Ito lang. Kaya nga tatlo dahil inano ko lang yung talagang bilang niya. 20 Ay, hindi pa yata pwede to. Ibabad mo pa yata to. ayos na ito dahil hindi siya ganong makintab. Ay, ganun. Dahil- Kasi pag makintab, pag makintab na makintab, Pakintab nga. Oh. makita nila. Paitimin mo na iba nila. talaga yung Parang ano, iba talaga yung magkalawa siya. makintab na makintab siya. Ito parang nag ano na baga dahil yung malamig ang panahon, nag ano na siya. Nag-fade na. Kung sa ano, parang naanuhan na rin ng suka. Yun yung unang, yung isang, yung ginagamit natin yung patanga, yun babad niya muna yun. Sa tubig. Para lang hindi mag-ano. Babad suka, mahuli taya. Matanggal yung Chen, pero nga muna yan, Chen. niya. Okay guys, balikan na natin yung ating patanga. Wala, yan dito Ayan, ano oras na ba? Alas 11, 11:08. Mga 9:20 natin nilagay kanina eh. Para diretso tayo sa may tulay. Magtawid pa tayo. Ba? May patimba si JJ ah. Siyempre, makukulo natin ito. Para makaabot siya sa pananghalian natin. Dito tayo maglagay mamaya yung ginawa nating bago. Dito kami naglagay nila Ate Joanne yung unang patanga. Dito. May alas 11 na. Oo, alas 11 na. Halos 2 oras din. 11:30. Meron na guys, may gumagalaw-galaw na. May pangtawag na guys. Ha? Yung mga maliliit pang Oh, asalata. yun o, galaw o. Ubus na ngayon nilagay kong patibong mo. Bigyan mo nga. Sige na. Nakaharang man kayo dyan sa anong alay. Okay. Okay na yun. Okay na yan, pang ano lang. Pangsagpaw lang. Ang mamaya yan ng ano. Ibabalik pa naman natin yan. Maaga pa naman. Yes, meron na naman. Pangsahog guys.
Isang oras lang man yata at lahat. Hanggang hapon kasi. Hindi na masama. At least di tayo na zero. Sa hapon maganda magkain talaga. Kumuha lang kami ng hapon pang ano natin dun sa saluyot. Pang sahog lang sa muna. labong. Kaya pinandaw na kaagad. At wala tayong ulam. Kapuputi na nila oh. Taba na. Dito banda niya. Okay. Ang camera mo oh. Bilis ano. Saglit lang. Ipakat ulit natin yan. Uy. O, di marami na yung pangsahog. Di ba? Yan ang daya. Saluyot? Oh, ba't ngayon kakunti kung ginadaya namin? Oh, hindi naman pare-parehas. Okay, pag binili mo yan, dapat pare-parehas, di ba? Sa palengke. Mamayang hapon yan ulit, no? Ay, sigurado itong mamayang hapon. Mamaya. Ang marami ito. Binsaya pa man kami. Yun, maganda. Init. Ulan na naman ito mamaya. Iba yung init niya eh. Okay, tara tara. Pakat na naman natin. Kapag na, pag makan. Alas 5 siguro, alas 4. So ayan guys, ihawin muna natin yung pangsawag natin sa labong at sa saluyot. Mas malit yung kinuha nila. Kalahit-lahit pa yung pinuntan nila. Okay guys, ayan ang ating saluyot at rabong. Rabong or labong. Sarap. Kasarapan yung ating tilapia. Plus papaya. Ay nakasarap. Tapos may papaya pa. Baliktad kung ito naman maluto. Okay guys, habang niluluto natin yung ating inabraw, 9, tapusin natin itong ating patanga. Anong tiligaya, bising-busy ka, pangkapirahan na naman yan ah. Patanga Yung ka. bangko na kulay pink. Mag-payout na naman ang senior ah. Okay guys, kain tayo. Sarap ng brown ito. Wow! Nadordor na yung aming sagpaw. Overcook. Sarap ng ano, ng labong. Tara, kain na! Mamaya na yung patanga na yan. Ay, mabuang kayo dyan. Hindi niya matapos yan. Tinutupi na lang yung mga gilid-gilid. Temperature na lang. Salamat po sa mga biyayang pinagkakalagin sa amin sa araw-araw na yung maganda namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Amen. Kain po! Kain po! Kain tayo mga ka-dragon. Lukuan kayo dyan? Pero, Sarap. May sapa kasi. ito. Isod na yan. Tiligaya guys, yung mga senior natin nasa barangay, mag-payout kasi sila na sa senior. May ayuda sila. Dito na kayo plato dyan. Sana all. Sana all may ayuda. Tirahan na lang natin sila. Tira ng mga tinik. Buwa ka ng pan dito. Put the rain. Ikaw dalhin. Ayan na. Magkain na dalhin. Anong ulam nyo? Diyan lang dyan. Buhatin ko nga dyan. Shoutout ka na Tito Dandan. Kanino yung? Sino siya shout out niya? Duwa niya. Ate Bernadette. Taga saan? Tita Bernadette. Taga Dati kwan. Amalin. Tinik niya. Kalat. Kalat. Ano sa'yo? Di pa nauna ba naman na nilagay ng anti-pasing yan eh. Dapat yun nakaibabaw, di ba? Diyan ka na mo magtabi. Saluyot. Lagyan mo ko Tapos nilang pulo. Meron pa tayong ano doon, reservation. Naka-reserve lang naman. Pang dinner. Puro ano, Putahe na naman yun. mag
Magkakaroon na tayo ng kaliskis. Ilang linggo na tayong kumakain ng Langoy na kwan. tayo mga melong ha. Okay lang yun, turo tayo tilapia. Kain tayo guys. Huwag rin tayo nila patangayin eh. Paano? Ano lang? Mag-rin daw tayo patangay. Kasi tilapia na tayo. Kanina to? Ayun na eh. Nakatakot Ito, ka. may tubig to. May tinig ka sa gilid. Gutom. Ingat. Alam niyo ba guys, kahapon ano nga yung tawag na yun? Bukatot. Ay, bukato. Yun, yung bukatot na kahapon. Naparad niya na yung siguro. Tapos may yung tao dun sa dragon fruit nakukuha ng kubra. Aroy. Nabulabog yun. Buti na lang di namin nakita kahapon. Ikit pang pahal. Mga kulimlim na naman ang panahon ngayon, mukhang uulan na naman. Kainit kasi yung kanina eh. Iba yung init na talaga. Sobrang init. Parang minsan lang na naman tayo makaulam ng palaka ngayon mo ha. Hindi ka kumakain na sa luyot? Labong. Ayaw mo ng labong? Paano kahapon labong? Kanina labong. Ay, wabo. Ngayon labong. Labang pa na. Talaga. Masama yan, kung saringit sa tainga mo, bayaw. Ako rin dati ayoko ng labong eh. Sa Biskaya ko lang talaga yung nakain yung labong. Ako kay Aling Nila. Favorite. Kamisin siguro. Ako, dito lang din ako. Ay, Doon ako unang nakatikim ng labong. Naubusan ako ng ulam sa dati ayoko din to kay mama ko lang Kantin. din mama. Ano sabi mo, ma? Nung ulam mo, sabi na sa akin, kawayan. Sa amin naman pag may nagtatanong, anong ulam mo? Data. Data. Wala nang labong, yung sahig namin, tinadtad, bago nilaga. Masarap pala. Sarap pang yun. Ang sabi mo, ma, yung yung kinakain ka ng gano'n. Masarap pala. Kaya i-try mo. Try mo ngayon yun. Kain mo yan. Dati, yung bata ko. Ba't Bata ka pa naman ha. Mukhang nga na matanda ka na. Kaya hindi ka na nagagalang eh. Kasi nagtanda ka na. Ayaw mo magpulis? Lalo na arme. Bakit tayo? Kaya Matulin ka naman. mamatay agad. Sabi ng mga arme din dati, anong pangarap nyo? Arme. Sabi niya sa akin, ba't ayaw mo mag-arme? Nagira. Kasi po, ako ko, Kasi po mamatay agad. naghirap ka sa pag-aaral mo, naghirap ka rin ngayon. Hindi ka nagginawa. Sa bundok. Mahirap pa rin. pa din. Sinong nagsagot noon? Oo. Sabi ng isang lalaki pa, Hmm. mag-anak niya daw dito yung garinggalo. Nilulog ka lang yun. Nabil ko, sabi niya, anong pangalan ko sa Facebook? Sabi ko, Rachel Garinggalo. Racing. Ba't naging babae? Yung nanay ko po, mo. Oo nga, yung sabi ko. Ako may nag-chat na yun sa akin. Yung tatay ko po yung garinggalo kamo. Galing Tagnag. Ayaw mo na magkaroon na ulit ng ating law? Kung kaya ni pa, kaya na. Tapos malakas pa ang tuhod. Gusto pa. Kung kaya Kayo lang nga, mag-surrender na ako. Kung kaya lagaan. Well, kaya eh. Magdagdag pa. Daling, hindi kain. Kaya na daw. Ba't ano ka na? Laygit na? Nalaygit ka na ba? Hindi. Hindi siya mag-aral ng mabuti, ha? Diyan ka sa bukid, nagkakulog-kulog, takbo, uwi. Diyan ka oh. Ikaw na magsaka dyan sa sunod. Maano kung ikaw rin ang kasama namin magpatanga? Kasi sila tatay mo naman nag-ugod-ugod na. Alam mo tayo hindi mag-ugod-ugod. Kala mo tayo hindi mag-ugod-ugod.
Ang kasama mo magpatanga naman na yung si Baby Dragon. Asawa na rin kayo kamo para makahabol na silang magpatanga. Paano kaya na kung magtanda na tayo? Mag-vlog pa rin tayo? Tayo na yung senior sa susunod. Tayo na yung senior sa susunod. Sino kayo yung ano? Ang Kami. baguhan na sila. Kayo na ang susunod sa ano? Mga Dragon, ano na, sila daw sa susunod. Dragon Junior. Hindi. Dragon Senior. Yung katanggal ng kamay niyo dyan? Meron. Isda. Okay guys, ito ng ating finished product. Diba? Pangalawang patanga. isa na naman tayo patanga. Kanino tong bago? Sa team Team single o team senior? Team single. Mas maganda eh. Palumayan natin muna. Paano bago? Paano bago? Hindi pa to pasukan ante no, makintab ka eh. Palumayan natin muna. Hindi pa to sigurado na makahuli ngayon. Pero try natin dahil sa sobrang gutom nila. Hindi kaya pwede ito sa dalhin sa Manggaring. Yung mga anong ibang isla doon. Yung mga... Pagdaktal mo gamin na eh. Pizza yung pakain Kasi niya hindi eh. ako makain ng kangkong mga yun eh. Peds. Ibang ipain mo. Yung mga isda rin, no? Ipo. Kung maliliit na tilapia, parang sino kaya? Ilamin na lang natin. Hanggang next year na yan. Ito na bang nasisira dito? Yan o, natatanggal lang. Siyempre eh, pag Pag nakalawang, kalawang natatanggal na yung rin ilaw yan. niya. Yan. Kaya nga pag nagpandaw kayo, hindi basta-basta hila lang. Hawakan nyo rin dyan sa may kawayan niya eh. Siyempre pag mabigat yan, Please handle with care. pag ano na yan, pag may kalawang na, madali nang matanggal yan na yan. Na. Kaya dito nyo takmain sa may ano niya dito. Huwag lang dito. Dito. Ayan. Kaya dito, kahoy. Yung isa kaya na may laman na yun. Naku, may tao dun. Pero itong bagong gawa guys, hindi pa sure yan kung may makakapasok kasi nga ano pa. Makintab pa siya. Halatado. Mautak din yung mga tilapia na yan. Okay. Mag-effort pa ba tayo maggawa ng panibagong patanga kung walang nahuhuli dito? Ayun no, may nakuha sila. Saan tayo maglagay? Kala ko dito. Oo nga, delikado dito sa daan eh. Mainit sa mata. Wait lang, tita. Mga 6:20 siguro or 6:30. Balikan natin. Isabay na natin yung ano, yung pinakat natin kanina. Ano lang tayo nga pantawan na yung may isa? Oo eh. Yan, kita-kita ulit tayo mamaya mga ka-dragon. Ayan guys, pandawin na nga namin yung ating patanga. Tanga-tanga, dalawa na eh. Di pa tanga-tanga. Bala na kung may mahuli o wala. Nakakain na rin tayo kanina. Mag-alas 5 pa lang, diba, ante? Mag-alas 5 pa lang? Yan, antayin natin si Gigi. Ayun. Sa tipasing wala pa. Ano ay magalaw? May nakainan ba? Ay, yung nasa labas na kainan, oh. May sa labas eh. Oh, may yun. Sa kabila ng dahon. Nasa labas ko, wala naman.
Yan, sana maraming huli. Mapangatay pa. Sige, angat ko na. Wala pa. Ayun, meron din. Mayroon punta. Meron eh. Yung malaki yun. Hindi na yan, dami din yan. Pwede na. Oh, maraming malalaki ngayon. Ulam, kaysa bilhin. Dami kasing ano, yung mga tao kasi na nag-ano-ano eh. May nag-aligid kasi kanina eh. Nabubulabog sila. Nasanay kasi kami sa kwan eh. Yung marami. Pag, pag kunti, hindi na makasigaw eh. Meron din. Parang ganun din kanina. Hintahan yung isa doon. Ito. Tara nga. Tingnan natin isa. Tayong magpandaw. Ika na. Mas marami yun. Buhating to ito dito. Wala. Kadami Ano siguro yun? At yung bago pa eh. Baka wala yun. Kay bago yun. Tignan natin yung isa. Kaysa magkawil ka. Pag nagluma, nga, di ba? pag nagluma yan, yan ang maganda yan. Parang wala. Wala. Nararamdaman ko. Ay, wala. Bagong bago. Bago kasi kakintab eh. Iwan lang natin dyan eh. Uy, nakawin na yan. Yung mga rinsi ng gabi di. Nakaw na nila. Bago pa kasi. Nabigpay namin nga na ipaka. So yun guys, ayan, ito lang ang ating huli, pangalawang pandaw. So okay na din kasi may ganito rin karami yung nakuha natin kanina, no? So hindi pa rin kami zero. Dito tayo na zero sa bago nating patanga. So dalawa na ang ating patanga. Ayan, magagamit natin doon sa mga ilog-ilog dyan. So yun guys, itong nahuli namin kina Gardo Versosa na lang ito. Ulamin na lang nila at kumain naman na kami kanina ng tanghali. So sila na magluluto. Ayan, thank you so much guys. Sana nag-enjoy kayo sa simpleng vlog ulit ng ating patanga. Ayan, sa mga nagsasabi na hindi ito makatotohanan. Hindi makatotohanan. Ito po ay 100% legit. Ayan. Yes. Bye guys, thank you. Bye po.